to our channel. Manihapon ni karon diri ni sa sala manihapon. Magmukbang ni og kuan isda nga sinugba. Dahara ka buok. Di mapunaw ni mahurot. Daha ka buok yan namin sawa-sawa. Ang sawa-sawan, halang kayo, dakang kayo sili. Dayon. Ginamit na ano ka? Dami sister. Dami mo kailangan na mga gym, di ba? Kaunsa na, kaunsa na, yan na. Magkinamutra ta. Sige na itong service ko. Parang ibili niya. Kuan. Magkinamutra. Bilang namin sa mga awit ang pinamay. Amo ang poli na adiri karon sa mga ubos bago man siya kaligo. Amo ang giftan kay na nakakagiro diri sa among atbang din. Kulba kay sa tanang babasilog malan niya siya pero na kautin sa dili siya kay ko pud din ni mamaka amo ang poli do dinamo. Ganun man kay siya ani sudan. Ibili na tayo. Ay, alam mo, kay kontra sa isda ay nakatunog nagkakuan. Naglatawag gid og karong ano natunog ako sa buko. Magikaw na ni na kung isda nga dito matunog kung dili ko matunog ka maglimpyo, matunog ko kay Nak na, kaya mag-ainda yung gito nga meron pagkara. Ano ba na? Bububuot din na sila kat. Kung pa mo nagkito na ito, mamit ka. Bubuot ka dyan. Lumag ka sa buot, ito lang lang pa. Ito gamay ko an. Gamay ko. Bili mo na, baka lang mukbang. Nabungan mo mukbang, kasi bili din yung mukbang dyan. Pero mura na yan sa mukbang. Sana mang mukbang kay 18 live na siya. Yun ang galugan ng buwan basta 18 live na alam mo ito. Kami man din magsinamot ko sa akin na kaya kasusudan. Sinugba. Gusto ko man ang sinugba nga inani, sinugba nga ulang, sinugba nga kuan. Sinugba na ulang mo? Pwede man sinugba nga ulang. Diba? Alala ka dyan. Huwag mo magaling kaso lang eh. Oh, ang dali itong ulang kayo na sinugba dyan nga katong. Kuan, atong. Ang dali itong gino ganina ng mga sinugba. Manok, baboy. Ulit ko labot ulang. Hindi pa doon mga blood gusto mo ng ulang. Ang dalang ulang. Dami mang ikaw yung ulang. Wala hindi ko malatag ulang. Ito mali na pagsin ako. Mali tayo niya nakasukbaan yung ano. Nakadaot ang pinamot yan. Kano nang hilit sa kamot ko. Pero nangitan ng saging yan. Pag saging na lang kaon yun. Kaya parawan na ikuan. Pero mabukasulog sa balay ng saging at ang gamit na ito. Pero yan po. Siya po nang nagigit ka sa ako. Dala ka talo na ito ba sa balik kong tao. Mugang kagkuan. Saging na ka ng Lumayag ko yung lumayag. Puko ka makahitramo na.
Hindi magyapon na makulot. Magpagpang siya. Ito na siya na may anak. May promise anak. Nagaganan sila po, nakapanitan ko. Kasi una magkuhan ba? Kasi makakuha una kuhan, iPhone 14. Kami ano, wala nag-ibig ko lang isa ini nga kananan. Inarami diri sa Hmm? salam nga untermi kay naglantaw uban. Naglantaw og baliga. May bali ni mama. Ito mo na. Pero lang ito siya. Wala. Tapos makuha ka na dito sa ano. Hindi mo na lang kung ano, bako mo kuha. Natin mong buko. Saan ka na nila pagbalik? Mark nila. Isa-isa. Pagkakas lang, isang Oo. isa. Ipapapili, asaya ha. Ay, mananak mo na ilisan. Dili. Ipakulit silang 14 ka iPhone. Wow. Ano ang babae, oh? Magkaya ito, oh? Now, bring us 14 iPhone. Dili kay iPhone 14. Gabi. Di ka ba ba? Mandugan na ikaw, ikaw. Bukan ako kumina. Kakagiro. Okay na. Diyan lang, oh. Grabe sa lumutras ang tabiyak. Sikat man ang video. Saka sila yung ito. Sige na sila pala na ba? Video ah. Ah, sige na. Ayan ako, namigay yan ang pala. TikTok video. Mga bibig ba kaya tubo? Nakuha na. Sila. Ha? Naanin na ka daw. Yun eh. Oh, dito ulit sila. Hindi kami nakadog ang kuwan. Ang Kana. Ah, okay. Kaya sila ang grupo? Yung kami yata nilang halipay na sa nakakuan. Wala. iPhone 14. Tag-8 Nari pa. ako 14. Ayaw naman. Alam mga nang hatag ba ang cellphone? Ha? Wala. Habang mo sila. Ano? Bangan nila ang phone. Mga challenge nila nakuha. Nakadaon. Kita na lang. Dito ko eh. Silaan mo naman. Ano man, wala na sa gawas. Wala, may kuhan. Ano na. Sa eskwelahan ka mag-video mo, dahil ko na-calculate.
Dagan na ako. Ano yun? Ang mga kami, ano, sige lamig bang lang tayo yung mga salida kung ang sa mga kuan, kay puhon-puhon, magkuan po may mag challenge, kanang, sige tawag ito galing kuan, kanang, Wala. galing magpaila na, ano kaya tawag ito? Pero, Atong, Guys. di ka ito ka na tawag, Social experiment. social experiment kayo, puhon-puhon, naginana po rin mo na, magkuan mi kung, ang sa mga mayong content puhon makakuan. Mas gwapo ang kuan social experiment. Dito niya magkuan sa syudad or sa asa ka lugar sa mataningan lang. O yun na, isa din na siya sa mong kuan. Dahil ang kuan, kaluyan sa Ginoo, ang charity work, okay, isa. Puhon, magkuhan rami ana basta. Ha? Oh. Basta mga mga project, magkuhan rami pero di na magkuhan ka ng pareha ng ilahang sa mga kalingap nga balikan yun mga parang mo lang ka ng sa deserving lang kung sa one time lang na kuhan pero di ko ka ng dako hatag lang groceries or sa mandira nga mo ang makaya dili lang ba per me pero mabot ka po diyan ang nga time na maginana po na mo ang challenge. Kanina channel, di bugnaw na. Alam, hindi mo nakapatang salit. Bakit pwede ito sa salit? Mamaya, dali ra kayo nakabusog kay. Bago lang mi nang snack mi alas 4:30 na siguro to kay gigutom og pagkain. Amo ang pamahaw, dala namang gud kani to nang mata alas 11 nga ako sa ito ni mata balik pa ko na kun tuan. Siguro ako nakapi mo nung pati ako noon ang ako ang pong pamahaw dala na ko paniud to kay. Para ko sa bisikis buntag. Okay. Bye-bye for now. That's all for tonight. Gabi na hapon ni. Ikaw na, kung saan kasulti na. subscribe. Ikaw atin. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa Sure. Inday TV. And Inday Perla TV. Perla Ligado. Ay, Perla Ligado. E-E-H-R. E-H-R. Baby, kanang E-E-H-R. Precious Earl. Harold Richland. Mga na yung mga ngalan sa ko ang buha ka anak. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Hello. Ayok, ayok.